Bagong aspalto naman na kalsada sa Bantayan, Riles, San Fabian, Pangasinan agad na nasira. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Malalaking butas na nakatago sa naiipong baha ang isang problema ngayon ng mga motorista at residente sa Barangay Bantayan, Riles, San Fabian matapos sumunong masira agad ang bagong aspaltong kalsada. Dahilan nito ay inspeksyon ng Provincial Engineering Office ang naturang daan. Sa kanilang pagsusuri, nadiskubre ang nasirang bagong aspalto na kalsada dahil sa nakatenggang tubig sa daan na sanhi ng baradong kanal at non-working na drainage. Natukoy din na posibleng maulit ang pagkasira ng daan kapag inaspalto ulit nang hindi inaayos ang drainage kaya mainam umano bilang long-term solution ang sabay na rehabilitasyon ng kanal at kalsada ngunit wala pa umanong pondo para dito. Dahil dito, pansamantalang tinambakan ang malalaking lubak upang maiwasan ang aksidente kasabay ng paglilinis sa daluyan ng tubig upang hindi umapaw sa daan. Ayon sa kinatawan ng Provincial Board sa bayan, tatapusin muna ang program of work para malaman ang kakailanganing pondo sa proyekto. Kasama mo mula dito sa IFM Digupan. Ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.